Makakasama natin live din dito sa studio ang hepe ng PNP ACG Regional Anti-Cybercrime Unit kun RACU 11, Police Colonel Ricardo Punsalan. Sir Ricky, magandang umaga sir, madayaw, and welcome sa Straight to the Point Weekend Edition sir. Magandang umaga po Ma'am Amy, and yes, of course sa lahat ng mga tagapakinig ng Straight to the Point. Oho, parang Davaoenyo na yung vibe natin sir. Matagal ka na ba sa Davao sir? Oh, actually my wife na yung family ko na dito na rin sa Davao. Ah, dito na kayo nag-reside, sir. Yes, yeah. Okay, sir. Sige, diretso na tayo, sir, sa 16,000 crime, cybercrime cases, no. Ilan dito po ang sa Davao region, particularly in Davao po? So, sa status po ng anti-cybercrime unit sa national, meron nga tayo 16,297, tama po kayo doon. Yes, sir. Dito po sa region na 11 sa Davao region, meron po tayong 79 cases na nadala doon po sa 16,297 na yun. Mm-hmm. Sir, ano ho ito na mga krimen ang ating naimbestigahan po? Ito mostly po yung cases na nakater po natin, online access, illegal online access, online libel, saka yung mga computer-related fraud. Meron din po yung mga scam. Hoy, daming mga nababiktima ng ating scam, sir. Sa mga kasong ito po, ano po ang mga modus operandi nila at paano natin sila inimistagahan, sir? Unang-una po, maganda ho yung atis yung pagkakataon binigay niyo sa amin para atis ma-aware natin yung publiko about dun sa lalong-lalo na po yung mga online na saka yung love scam. Oh, love scam. Medyo bagamat ang naitala lang po natin dito sa Region Davao is isang kaso lang po. Opo. So far mabuti naman at yun lang yung nakakalungkot mang isipin na meron ding nabiktima pero at least isa lang po ang naging kaso natin diyan. So marami hong pamamaraan para maiwasan tong love scam. Actually, ang unang-una natin gagawin diyan is huwag lang tayo magtitiwala. Mm-hmm. At marami kasi yung dating site ngayon na naglipa na sa social network through FB. Mm-hmm. Yung yung unang-una pong iwasan ho natin para hindi ho tayo maging biktima ng itong mga romance scam na to, yung be careful tayo sa pagpo-post nung ating mga information. Yes, especially yung sa mga sa public nga, yung online na iwasan natin mag-share sa social media o dating site especially. Yes, sir. Kasi nagkakaroon ng ideya o ikaw ay nagiging subject o nagiging target ka. Kasi napapansin nila doon, minsan malungkot ka or what, na tapos may mga property ka, mababasa nila yan eh. Pinagtutuunan nila ng pansin yan para makakuha talaga sila ng potential na magiging biktima. Mm-hmm. So, may love scam tayo, sir. Meron din tayong task scam, I believe, sir. Can you explain what's this task scam also, sir, na nangyayari in our cyber world, sir? Task scam. Yung parang magbibigay daw sila ng trabaho. May mga kababayan din tayong nabiktima dyan din, sir. Meron talaga. Mm-hmm. Meron po tayo na itala rin dyan, datos dyan. Mm-hmm. Especially yung iinganyuhin ka nga na magtrabaho ka. Mm-hmm. Actually, nakakalungkot nga yan. Tandaan niyo po, sa ating mga kababayan, especially kung sila ho ay nagdi-demand na po ng pera. Mm-hmm. Yun po, isa ng iwas-iwasan po natin. Mm-hmm. Wag po tayong basta-basta maniniwala at mag-iingganyo na may papangako silang magandang trabaho or what. Mag-ingat po tayo dyan. Basta po, ang ating pong ingatan po dyan, lalo na kung in-request kayo magpadala ng pera. At the same time, i-validate nyo muna po kung talagang legal po yung mga establishmento o yung mga atin pong ini-engage. Mm-hmm. Magsaliksik din po tayo. Mm-hmm. Kaya ba nating i-fix itong mga problema talaga dyan sa cyber world, sir? Kaya bang habulin ng ACG ito, sir? Sa bandang teknolohiya naman, tayo naman po yung nakakahabulan ng konti sa mga gantong mga ng mga potential offender natin o yung mga offender talaga ng mga cyber criminals natin. Pero ang lubos na ang talagang epektibo dyan tayo mismo ating mga kababayan, na sila mismo ay magiging mapagmatsyag. Opo. Para hindi rin sila maging biktima ng mga gantong aktibidades. Actually, ang estratehiya naman ng mga na cyber criminals na to is mang-inganyo eh. Mang-inganyo lang talaga at para makapanloko sila. Basta iwasan po lang natin na huwag tayong basta-basta maniniwala. Yung na-mention natin na 70 plus na mga na-imbestigahan, sir, may nahuli na ba doon, sir, na mga perpetrators natin or offenders? Yes po ma'am, meron po tayong arrested na po doon na 27 na individual. Yung naman pong iba po is ongoing po yung kaso
At meron din po tayo, meron din pong under investigation pa. We need also to strengthen yung, lalo na sa case build-up. Yes, para hindi naman mabaliw wala yung effort ng ating pulisya at saka yung ating sa prosecution. Ano yung pinakamarami, sir, sa 29? Sa ang kaso natin na marami ngayon, yung online illegal online access. Mm-hmm. Ibig sabihin nito, yung mga especially yung mga na-hack. Na-hack ng mga na-hack accounts. Yung mga FB account. Opo. Then, susunod na po doon, pag once na na-hack po yung inyong account at yung messenger nyo, dito na nagkakaroon ng demand on the part ng suspect po na inaakala mong kamag-anak mo. Kasi karamihan, pag na-hack yung account mo, hindi mo naman alam talaga na kung totoo ba pa ba yung katransak mo. Once na na-compromise na yung account mo. So, ikaw naman, doon na. Tuloy-tuloy na po yun na minsan manghihingi sa iyo ng cash, meron kung nagkaroon ng problema. Mm-hmm. Unknowing na yung katransak mo pala o yung FB account ng iyong kaibigan at saka o yung kanyang messenger is na-compromise na. Mm-hmm. So, yan. Kadalasan nagiging biktima po sa ating dumudulog. Mm-hmm. Especially, meron din pong kaso ng mga online. Mm-hmm. Online libel mm-hmm. na ginagamit nga po yung social network para at least makapang yun nga po makapag-posted nakapost ng mga scandalous or mga very libelous materials. Yes po. Hindi nakaligtas isa rin sa mga government pages sir ng Davao sir. The City Transport and Traffic Management Office. Yes. Na-hack din sila sir no. Napasok sila. Paano tayo nakatulong sa kanila sir? Ang sa ganyan pong mga kaso, meron naman po tayong nagre-request din po tayo sa FB o yung mga kung sino man po yung mga individual o juridical person o yung mga establishmento, pwede rin po kayong makipag-coordinate po dun sa Meta. Mm-hmm. So meron naman po yung mga individual na nare-recover natin yung account nila. Mm-hmm. At meron naman po tayong nare-recover na din, na-check na po natin yung password para wag na uli natin pong ma-penetrate or ma-hack. Kasi ang kailangan po dyan, dapat i-update natin yung password eh. Mm-hmm. Regular natin i-update yung password, especially dun sa mga yung mga may web site po na kailangan dyan is yung administrator maging mapag-ingat din. Mm-hmm. Kaya nga po, meron naman tayong mga pamaraan. Pwede naman tayong dumirekta rin sa FB o sa Meta. Mm-hmm. Kung na-hack yung isang account sir ng certain user, paano ba nila ma-recover yun? Paano sila makaka-reach out sa RACO sir to recover their accounts or pages po? Ang aming pong tanggapan naman po ay narito naman po located po sa DAP sa sa tabi lang po ng Central Post Office. Okay po. Napakadali lang naman pong hanapin. So, actually, kung bukas lagi pong 20 oras. 24/7. 24/7. Medyo na ano lang ako, medyo na naistala ako. Pero actually, 24/7 bukas ang aming tanggapan. Mm. Sa ating official page, sir, no? Ng RACO po. Yes, may official very page. Responsive naman din ng RACO, sir, to accommodate ang ating mga complainants po. Ah, yes. Well, hindi naman ho kami, amin pong opisina yung bukas ng tanggapan. Sabi ko nga po, kahit ano po yung, kung ano po may tutulong namin, sir, lahat po ng mga kaya po namin, willing po kami mag-extend po ng ano. Mm-hmm. Opo. Mga assistant po. Yes po. Colonel, may mga sinasagawa tayo sa online, sir, no, na tinatawag nating cyber patrolling. Can you update us, sir? May mga na-monitor na ba tayo, sir, dito sa area of responsibility natin? Actually po, itong cyber patrolling na regular po nang ginagawa ng Regional Anti-Cyber Crime Unit upang i-monitor po yung ating cyber space, especially sa mga social network. Kung may mga kaduda-dudang gawain or plano or what or mayroon mga iba't ibang impormasyon, ito po ay ginagawa naming regular talaga aktibidades. So far naman po, wala naman po tayong namomonitor pa na nagbabantang isang kaganapan na dito sa Rehiyong Davao. Yes po. Ano ba yung mga haharapin ng mga violator, sir? So malaki po. Kasi in violation po ng Republic Act 10175 o Anti-Cybercrime Law, kung tayo po ay makakasuhan, ang ating pong pwede pong maging kaparusahan is 3 taon hanggang 12 years imprisonment kung kayo po ay sakaling mapatunayan. Depende po yan sa klase ng krimen na papaloob po sa Republic Act 10175. Pero ang pinakamataas pong pwede nating maging
kaparusahan is 12 years. Mm-hmm. So, mabigat-bigat din po yan. Kaya nananawagan ako na kung sino man yung mga gantong may mga gawain, eh, itigil na nila. Wala naman pong patutunguhan yan. Darating din panahon at mahuhulit-mahuli rin namin kayo. May paglalagyan din kayo. Oh. Well, may warning nga ang BJMP, sir. Eh. Kung gusto daw nila magstay ng 12 years, may bago naman na, binild na sa Maywangan na mas malaki na kalalagyan ng mga violators, sir, or mga yan, lalabag sa batas. Eh, baka dadami pa yung aalagaan at babantayan nila. Oh. Natin... May free accommodation doon, sir. Eh. May free food kung gusto nila. Pero hindi maganda yun, sir, di ba? Hindi magandang ehemplo yun. Sir, ano yung mga tips natin na dapat tandaan ng publiko para maiwasan, maiwasan natin mabiktima tayo ng cybercrime, sir? Yes, thank you, ma'am. Ang unang-unang iwasan kasi natin, nga sabi ko, lagi kong pinasasabi to na think muna kayo, mag-isip muna kayo bago kayo mag-click. Mm-hmm. Wag ho agad tayo maiinganyo sa mga iba't ibang pamamaraan o sa, lalo na sa social media kasi yan ang pinakamabilis na paraan para makapang-loko at inganyo. Mm-hmm. Bagamat may naitutulong naman yung talagang modernisasyon at teknolohiya, pero ito yung meron din kaakibat na maaring isang magdulot din sa atin ng kapamahakan. Especially po yung sa Facebook nga, lalong-lalo na sa Facebook, lalo sa social media. So, wag po tayong basta maniniwala. Mm-hmm. Yan po ang isang talagang lagi kong ina-advise. At the same time, lagi po tayong mapagmatyag. Marami hong mga pamaraan dyan. Kung meron mong nag-aakit na magkaroon kayo ng magandang trabaho, invalidate nyo muna po. Wala naman hong masama. Alamin nyo muna talaga kung ito ba illegal. Mm-hmm. Ganon din po sa iba't ibang trabaho. At ganon din po yung nagbebenta online. Mm-hmm. Huwag ho tayong basta-basta kaagad po sa mga ganong promo o style na may 50%. Marami rin ako tayo naging kliyente yung ganyan po. Parang it's too good to be true. Meron tayo, sir, no? Huwag nating paniwalaan. Magagad na po natin paniwalaan. Validate po natin. At wag ho kayong basta-basta maniniwala dun sa mga may mga comments, yung mga thread na gano'n, na yes, just to convince you. Mm-hmm. Wag ho kayong basta maniniwala dun. Mm-hmm. At dito naman sa mga kaso ng love scam, marami hong once na nakuha ho yun ng loob nyo, tapos in-invite mo siya makipagkita, ngayon ayaw nyo makipagkita sa'yo kasi marami siyang dahilan. Ngayon, kayong... Ganyan talaga daw pag lalaki, sir. Maraming reason daw, sir. Ay, correct ho atay. Ma'am, ha, hindi naman ho lalaki lang, ha. Oo, oh, sir. Sige, sir. Sige, sir. Sige. Thank you. Sorry lang ho, sorry. Okay po. Ayan, dumipend sa tuloy yung mga nasa technical booth. Sir, pinaka-favorite quote ko din, sir, na sinabi ni Police Captain Michelle Sabino, spokesperson ng ating ACG, "What you don't know will hurt you. Kaya dapat nating alam." Yes, oo, yes. Diba? Tama po yun. Dapat talaga alam natin, sir. So, huwag tayong magpaloko, sir, di ba? And... Okay nga po. Tama po yung, tama po yung tinuray nyo kanina. Hindi naman lahat ng nanloloko is lalaki. Oo. Mas marami nga, based dun sa record namin, is halos karamihan. Marami po. Hindi ko naman sinasabi na, hindi naman ako, wala akong discrimination. Yes, sir. Yes, sir. Pero sa amin, sa record namin, meron din mga babae. Na ang sir, naloko or niloko, sir? Naloko yata. Naloko. Ah, sige, sir. Data ng lako yan, sir. Resultuhin namin yan, sir. Hindi naman, binibiro ko. Pero meron ng mga kasong ganun po talaga. Okay, meron sir. Talaga. Opo. Yes, sir. Your message, sir, sa public, sir, para maiwasan nating mabiktima tayo ng mga scam sa online po. Yes, thank you po, ma'am. Actually, ito lang naman ang masasabi ng original Anti-Cybercrime Unit 11. Mag-ingat po tayo sa pagpo-post ng mga impormasyon natin, mga personal na information, especially sa Facebook. Ingatan po natin yan kasi yan din po naging kapamaraan o dahilan na para ma-hack yung ating account kasi doon po nagkakaroon ng interest yung mga iba't ibang mga potential mga offender o mga cybercriminal. Ingat po tayo at paggamit po ng social media, maging responsable din po tayo. Pag po tayo basta-basta darakala nyo, ito yung social network, ito yung pampublikong pampublikong site, basta-basta na lang tayo mag-impute o maninira sa iba't ibang tao. Meron din po tayong batas na napare po tayo maparusahan na under Republic Act 10175, pwede din kayo mag-charge of libel, lalo na kung libelous materials ay po-push nyo. Ingatan po natin, maging responsable po tayo at mapagmatsyag sa kapaligiran natin, special po sa cyber world. Ayan mga kasama, nakauban na ito ng PNP ACG Regional Anti-Cybercrime Unit, Conraco 11, Police Colonel Ricardo Punzalan, live dinhi sa studio.